소세지도 괜찮지만 영국 음식도 알맞아 나의 짝을 찾아서 내 인연 삼겹살 쌈장 마늘 상추 삼겹살 깻잎 김치 소주 삼겹살 와 입안에서 녹는다 입안에서 춤춘다 I am in heaven 중국밥 이게 또 맛있다 씹어야 제맛이지 소주도 한잔 You want some pasta? You want some popcorn? You want some 계란? You want some 버섯? You want some 우유? You want some 생선? You want some cake? You want some 고기? 미국백한 맛이지만 독일 소세지도 괜찮지만 영국 음식도 말은 맞아 나의 짝을 찾아서 내 인연 삼겹살 쌈장 마늘 상추 삼겹살 깻잎 김치 소주 삼겹살 쌈장 마늘 상추 삼겹살 깻잎 김치 소주 와 입안에서 녹는다 너비야 이니야야 우노야 우는 남이 있나 배주주지 우노야 높아야만 삼겹살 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 What's up? 삼겹살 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 What's up? What's up? Asan yung cheese? Patunawin 삼겹살 삼겹살
samyupsal, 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 masarap, masarap. Asan yung G's, patunawin. Lugaw is essential, lugaw is essential, lugaw is essential, lugaw is essential. Murang-mura, swak sa bulsa. Ano bang nasa isip mo? Di ba pagkain yan? Kaya tanong ko kay kumare na nagsasabi na hindi to essential. Lugaw is life. Lugaw is essential, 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 lugaw is life. Noon ka na ba? Dahil sa traffic, irita ka na ba? Sa gobyerno natin, kalma lang kapatid. Kalma lang kapatid. Sa sarili ay subukan mong makinig. Nag-iinit ka, kailangan mo na lang. Please, noon ka na ba? Dahil sa traffic, irita ka na ba? Sa gobyerno natin, kalma lang kapatid. Kalma lang kapatid. Sa sarili ay subukan mong makinig. Nag-iinit ka, kailangan mo na lang. Balang araw darating, pagkain aking hinihiling. At noong dumating, laway ko'y tumulo sa akin na parang isang asong aspin. Ang pinggan ay hinanap ko agad sa kusina, at ang takot ko baka ito'y makain ng pusa. At ngayon, sinubo ko na, di mapaliwanag ang nadarama. Walang sahog, walang gata, ngunit kapag kinain, namamasa-masa. Merong talong at bagoong, gutom na ako. Miss ko na magsamgyup! Walang sahog, walang gata, ngunit kapag kinain, namamasa-masa. Merong talong at bagoong, gutom na ako. At
sa wakas ay nakain ko na rin pagkain tanging hinihiling. Aaminin ko na ako ay namitin o inay, meron ba bang kanin? Ang binat ay hinanap ko agad sa kusina, at ang takot ko baka ito'y makain ng pusa. At ngayon sinubo ko na, di mapaliwanag ang nadarama. Walang sahod,